Kids at Home! Hi guys! Welcome to our vlog! So for today's video, maglalaro tayo ng Plumber Bag! Belt down while repeatedly pressing this head up and down until the water sprays out. Maiba, una! Sturdy! Bato, fix! First is Sturdy! second, Ember! and then Ate! Round 1. Alam. Kuya. Kaya, ano pwede yan? Ito. Ano ilagay? Ganun din, para kita ito. Sabit lang, dahan-dahan. My pillow. Ako din Mama! Hindi parang mo. Ginto parang mo. Ano yan? Bibuan? Hindi. Ano yan? Hindi! So guys, it's between me and Kuya Ember. Oh my god, nahihilap. Right, okay, Kuya. Ako. Oh no. I'm the winner! Wala na naman mo. Ayok ko. Ako si Terdy. Ayan. Ang tagal. Uy, kuya. Second. Bakit mo split? Split! No! No kayo bibili ko. Ano? watch them. Ako naman. Gusto yan. Ano? Panalo na ako na mo! Tangos yan. Mag-sprite! Maiba siya una. Bato, okay. Ano ko dyan?
Tapos lagay mo dito. Saan? Dito. Sabi ko sa kanya, okay? Tapos, Ginagawa mo. Thank you for watching. Like and subscribe. Bye.